Guys, ang gagawin ko ngayon ay gagayahin ko tong napanood ko sa video na to. Maglilinis ako ng mga puwet ng kaldero na sobrang nakaugat na ang uling. Ito guys, ang pinakamadalas sinasalang sa uling. Ito talaga yung ginagamit namin pag nagpapalambot kami ng mga buto-buto, mga karne, mga munggo, or kahit ano pa. Kaya gamit na gamit sa uling. Ito naman guys, ay sa stove lang talaga ito ginagamit. Ito naman ay madalas din nasasalang sa uling, kaya medyo matigas na rin tong uling ito.